Punta daw kaming Guimara, stick mo namin yung mangga nila. Tsaka yung mango pizza. Mali na naman yung sinuot. Hindi naman nalipat o. Baka na naman akong kortina na. Eunice? Ikaw na ba yan? Ang laki mo na. Ang laki mo na. Dati bit-bit lang kita. Dati ha. Nandiyan na naman yung shades niyang kapit na kapit sa ilong niya. Dalawa. Ay, dalawang tao pa rin naman daw eh. Thank you, kuya. Punta na kaming Guimaras. Malaki yung boat, tapos 15 pesos lang to per passenger. Mura lang naman. Ilang minutes ba ito? Tarong natin sa pilot. Pilot. Train. 15 minutes told you so. You're not ready. Ilang minuto sa ito? Sabi ka ma. 15. Wow, ang powerful ng shades. Wala rin kinakapita. Guys, sa Guimaras na kami. Grabe sis, no, may mangga na agad dito. May mangga! Ay, grabe yung puno ng mangga nila dito, guys. Sobrang abot na abot ko. Grabe yung puno ng mangga nila dito. Guimaras, na-amaze nyo ako ah. Tara na. So, nagpupunta kami sa mga famous destination daw sa Guimaras. Nag-rent kami ng isang, anong tawag sa ganito sis? SUV? 2.5 yung rate nila pag gusto mo libutin yung mga places nila dito sa Guimaras. Isa na rin doon yung pit stop, yung kainan ng mango pizza nila. So yun, doon tayo unang pupunta kuya, no? Doon kami unang pupunta ni kuya. So, ayan si kuya driver. Hi kuya. Yan yung smallest plaza. Ayan lang, small lang siya na plaza. Ayan yung smallest plaza nila. Maliit nga. Guys, the pit stop. Dito daw yung famous na mango pizza. So, tatry natin. Ito daw yung maluwag na brunch. Dalawa daw yung brunch. Pero dito daw maluwag. Nag-order kami ng mango juice nila. Ang tamis. Manggang-mangga talaga na ginawa lang. Ay, good morning. Anto ko si. Yung si Stickman mo super sarap. Sarap no? Guys, dumating na yung mango pizza namin. Ayun siya. Mango pizza. May green bell pepper siya. Mango pizza. Tikman natin. Guys, may cheese siya. Tapos may mango siya sa ilalim. Pizza lang siya na may mangga. Medyo weird lang kasi yung combination ng cheese tsaka nung mangga. Masarap siya. Okay lang. Hindi ganun kasarap. Umorder din pala kami ng ano, mango spaghetti. Tingnan nyo. Siguro mag-rate ko itong pizza nila ano lang. 4 out of 10. Do matamis yung mangga. Yes. Mango spaghetti sa ganyan. Okay. Pero meron din siyang pork. May carrots din. Matamis masyado. Matamis kasi yung mangga nila. Hindi ko masyado nagustuhan yung pizza and yung spaghetti nila. Pero masarap sobra yung mango juice lang nila. Tapos ang tagal pa ng order, parang 30 minutes ata kami naghihintay dito. Hindi mo pala siya ganun kasarap. So, try nyo din yung mango pizza eh. Must try naman siya, pero hindi siya yung something na i-crave mo or babalik-balik ka. Kasi nga naman taga Maynila kami, Guimaras, hindi talaga kami babalik. Balik. So guys, isa sa mga destination na pupuntahan nyo if kumuha kayo nung tourist guide, ganyan, mga ano. Isa ta sa pupuntahan nyo, yung Guimaras name with the mango. Papapicture siya kay kuya. Kasama pala yun sa 2.5. Papipicture ka lang kay kuya. Yun yan yung outfitan niya, manggang-mangga siya. Yun na, masyado niyang pinaghandaan yung Guimaras trip namin. Alam mo,
Kaya ako binili itong shades na to. Kasi ito yung shades na kapag numiti ka, hindi umangat. Ayun. Hindi. Dinala kami ni Kuya driver namin dito sa seafood resto kasi gusto namin ng seafood. Nasa Viking seafood resto kami. Isang galing kubo-kubo siya. Ayun na, may mga kubo din. Guys, pwede mag-bite. Ang dami in-order ni Eunice. Ito talaba. Ito, soup siya na isda. Grabe yung rice. Oh. Dalawat kalahati lang naman kami. Bata pa yung isa. Ito kilawin. Kilawin na talaba. Ito baked scallops. Girl, may issue ka? Ito sizzling gambas. Arorosep to sa Tagalog. Arorosep. Oh my gosh, meron pa kaming crabs. Tapos mango shake. Hi, Kuya! Since nasa Guimaras kami, lagi kaming magma-mango shake. Aming food! Guys, maingit kayo, please. Baked oysters. Kinilaw na talaba. Sarap. Mag-order din kami ng ano to sis? Grilled gingaw. Inihaw na gingaw. Yung gingaw type siya ng fish. Gingaw, di ba yun yung pag nilalamig ka? Gingaw. Gingaw. Yun di ba yun? Bad trip na, tapos nanonood ka nito, tapos madaling araw, no? Ito yung masarap na suka nila to ba? Lalagay tayo, syempre. Meron ako dito ng kalamansi tsaka sili. Lagyan natin ng tuba. Sarap kaya pag nilagyan ng toyo. Sige, try natin. Tapos, meron akong isda. Ayun. Sarap! Try natin yung sabaw. Sarap, parang hindi sinigang mix yung gamit, no? Guys, pag pumunta kayo dito sa Guimaras, puntahan nyo tong Viking. Sarap ang foods nila. Shrimp gambas. Order si Sis. Madami yung order ni Sis. Mukhang maraming pera si Sis. Marami siyang pambayad na Sis. Bakit kaya nakatayo kumakain? Ika, I want to go to the street for a while. Patrick, malangaw. Dami, no? Yun nga lang, madami langaw dito. Siyempre, lahat naman ng kakainan nyo may advantage at disadvantages yan. May pros and cons. So, dito, masarap pero marami silang langaw. Pero nakikishare lang, wag naman kayo madamot. Magbigay kayo. Siyempre, ang langaw nagugutom din. Mango shake, matamis talaga. Sobrang. It's the best. Ma, if you're watching, kumakain ako ng taba ng crabs! Wala bang block sa YouTube para iba-block ko yung mama ko? Sige, nang mablock din ang alawa. Dati binlock ko si mama sa Instagram ko. Kasi nga, ayaw nun na kumakain ako palagi. Yung Instagram stories ko, puro pagkain. Nalaman niya, binlock ko siya. Nag-message. I-insert ko yung message niya sa akin. Sabi niya, bakit ako naka-block sa Instagram mo? Gusto mo, i-block ko din yung allowance mo. Ay, dai, dali-dali ko siyang in-unblock. Alam niyo yung vibe nitong, ano, kainan, kubo-kubo. Mahangin, presko, probinsyang-probinsya. Tapos yung view ng mga, ano, puno. Tapos pwede mag-bike, may rent sila ng, ano, 25 pesos. 25 pesos yung BMX. Tapos mountain bike, 35 pesos lang per hour na yun. Harap. Mas sinikman ko ng halo-halo. Promise, ang sarap. Shocks. Guys, nandito kami sa ano, Mango Research and Development daw. Tapos nagkakagulo sila dito, parang bibenta sila ng mangga. Pin ko matamis to. Guys, 25 pesos per kilo lang yung mangga dito. Oh my gosh. Matamis po yan lahat. Hindi. Nandito matamis na. Ah, matamis na yan. Hindi katulad siya. Ang ganito mo, matamis na. May ganyan po, okay, matamis na. Kuha tayo. Ilan? 5 kilos. 5 kilos?
Gutom na gutom ka naman sa buong trip na to. Wala daw masyadong makikita ngayon dito sa Mango Research and Development kasi Sunday wala ding office. Pero yan yung mga mango trees lang nila yung makikita mo. Nakita ako. Anong nakita mo? Laki ng mangga. Uy! Guys, ang laki ng mangga. Oh my god. Tingnan nyo kasi laki umaniya magmumukha. Kasi laki ng mukha ko. Guys, andito kami sa Trapeze gift shop. Brand ba yung Trapeze? Or it's a place? Brand. A place. Place, place. It's a place. Sila kuya, place daw. Hi kuya. Ha? Monastery. Monastery, Trapeze Monastery. So tingin tayo ng mga rare finds, yung wala sa Manila. May mango wine sila. Sa States. Kung meron palang ganito sa States, binili namin. Tapos nagalit si Papa. Pag di natin inubos. Sabi, pag di nyo inubos yan, kakainin nyo pati yung bote. Oh my gosh. Guys, may mango ketchup. Sarang manga. Ketchup? Yeah, ketchup. Mango? Paano? So, para lang siyang mango puree. Weird. Tapos meron ding mango calamansi. Wow. Ang weird nun. At charang mangga. Grabe ang saya dito. Puro mangga. Mangga din? No. Wild honey nga eh. How wild? Sobrang wild ng honey na yan. Pag tayo naging wild, pagagalitan tayo ni mama, no? Ano ka ba at this age gusto niya na yan? Ay, gusto ng mama namin maging wild na kami. Kasi ayaw daw namin mag-boyfriend. Si mama ganito. Paano si mama sa atin? Paano si mama sa atin? Hindi pa kayo mag-aasawa? Hindi pa kayo mag-aasawa? Gusto ko na nang ako sa inyo. Siyempre nagsabi mo natin boyfriend. Tango, wala talaga. Nag-i-illusion ka na naman. So guys, ayun yung binili namin. Binili natin sis Otap. Ay, bumili pala kami ng mango ketchup. Kuya, anong lasa ng mango ketchup? Well. Sis! Ayaw ko yan, ang lasa ng mango ketchup. Sarap siya, ma'am. Lasang mangga. Guys, nasa Trapeze Church kami. Every city kasi na pupuntahan namin, na first time namin, pinupuntahan talaga namin yung mga church kasi naniniwala kami na pag first time mo dun sa church, tapos nag-wish ka, magkakatotoo. So, mag-wish tayo dito. Wish ko, sa akin na lang yun. Mga siguro pumayatak. Guys, nasa Holy Family Hills daw kami. Tapos, ayun o. Private property pala siya. Tapos, ayun o, yung church nila. Bago siya. Ginagawa pa lang. Tapos, kapag Holy Week daw, may mga nagsistation of the cross. Kasi, ayun o. Station per station yun. Buong, ano yun, hanggang dun, no. Yes. Private property siya. Ayun o. Magbibigay ka lang daw ng donation paglabas mo. So. Sobrang religious siguro na may-ari nito, no, para gawin niyang ganito yung place. Ano mo gusto bumalik dito pagkatapos niya? Next year din. Punta tayo. Sige, next year. Next year punta tayo pati yung festival nila. Mm-mm. Oh my god, sobrang love na namin yung Guimaras dahil sa mango. Sobrang fan kami talaga ng mango. So, dito kami ngayon sa Windmill. Grabe, kala ko sa Ilocos lang meron ito. Meron din pala sa Guimaras. Dami yung gandun. Hindi ko alam kung nakikita niya pa rin ang gandun. Pero hindi mahangin dito. Buti umiikot pa tong mga to. Ang init dito. Ay, last destination na pala namin to dun sa tour namin. Ayun na yung package namin ng 2-5 namin. Kung pupunta ka dito, okay din naman siguro yung magtutour ka nung gano'n. Pero be wise na lang sa money. Kasi for me, hindi naman ata ano yung 2-5 para lang sa aming tatlo. Ginrab na lang na namin yung 2-5 kasi wala rin naman kami gano'ng alam dito sa Guimaras. So, nagpa-tour na lang kami kay Kuya. So, ayun. Pero pwede nyo naman gawin yun. Pwede na rin naman yung 2-5 kasi marami na rin kayo mapupunta sa Guimaras. Mostly yung pinaka-famous destinations nila dito. So, hi guys! See you on my next travel vlog!